bagay ito ka. Paano ito? Jun. Isda, Jun. Isda. Isda. Masal ka. Ano ba? Mas labaw ko na. Ito isda na. Alam mo na ibasi. Mas parang ako na tubig yun. Tubig ang puti. Medyo ako. Yawas. Tidak. Ito. Balik mo na niya mo. Ay labay. Ay mo kung labay na dito. Tanawa mga idol, aligigyo siguro sa amo ang captain. Kasi magtanaw mo na mo, amo mo yung magpabigay na guys. Gamay? Idol, ikot ng sabaw ka, idol. Sa pa yung talo, sangkot ko niya. Ano yung sabaw? Nakasin pa na ito. Namatay na ito tanan doon. Sobra ito kasi ang kum. Hindi ka ito ng mga tao dyan, dalaw. Sabuli lang sa... Aku sih oh, kuat lagi. Belas nanti punang sila. Naga sila. Sekali gue yang bilang nyamuk sama sulit-sulit tuloy. Banana. Hindi banana nga. Hindi banana.
Ikot mo day. Ang kanya sir, di may ikot yung bilin atong ano. Layan all. Kaso na sa mga to. Kain mo na sila gilarang buyan. Makaril ko na kaya. Tara. Ito kuha kayo niyo. Di rin ninyo masaksiyan. Mas nakalami nga putahe. Puri buyag. Dahil naman ani, manginumi og soft drinks. Sabi yung kalami ini yung pagkauna. Puri buyag lang. Ini kanunong mayor, kanunong naghari. Ay, kandahin na mamoy ha. Kaya kapoy kay Husay. Hariya lang siya. Ano kang kaniinit na? Hindi mo na isang dagan pare ah. Magkuhan ka. Ano ba? Ano ba? Paano daw na? Ayan na. Dagan na. Paano daw? Huwag mo siya patanganan. Yang bintol ukuan gitu usah man, bisa. Tara. Pakragin nyo. Putihan ba? Wala na putihan. Apa yang tidak boleh tayo, no? Hindi na naglabay. Hindi boleh. Pagambong ka na. Ay hikap na ninyo na. O makabulog sa pilang ninyo na. Pag hikap lang, bayad mo daan. Pag wala ninyo palit ka ha. Hikap na. Ayaw. Kuwag ng keberduaan niya. Kanya ito ba? 28 pa nga ito. Dahil sa pandarong, kay mura magnilugaw sulod. Ito mga buho-buho, daghan sa isutuan, magnilugaw dito sulod. Pag andar ito, pumagmaan dito nilang. Ilang suli mo. Ha? Hindi raman. Naka? Ito ba? Muy triste. 4. 4. Yun luk lang ito. Okay na John. Okay na po. Okay na niya po. Ano na to?
ka ito. Malubatan ta. Ito yung naging tawag na. Hmm? Malubatan niya tawag na.